I would say, communion with God during Easter. I'll go to the point now of our discussions for today. We are facing, nagkakaroon tayo ng problema. Hindi ito perfect kaagad. Especially so, na noon pa, sinabi namin, yung national ID makatulong. Ang problema dito, ang proponent na ayaw o the proponents of the don't, itong mga left. Kaya kita mo ngayon, wala tayong ID system until now. Kung may ID system lang tayo, we could have naiwasan natin itong mga to. Because all we have to do, ang kailangan lang namin, tanungin namin yung DILG, ilang tao yung barangay na yan, then ipadala namin yung pagkain at kunin na lang ninyo doon sa tindahan ninyo or the disposal point, wherever it is, ipakita mo yung card mo, ibigay sa iyo. Ngayon, ayaw ninyo, yung iba ayaw magpalista. You are not hindi ka nakatira sa barangay na ito o nakatira ka sa barangay B or C. Kaya nung nagsisensos ang mga barangay, pati yung DILG, kung wala kayo sa listahan, then hindi kayo mabigyan. Hindi na kasalanan yan. Huwag kayong magturo sa gobyerno kasi ginawa namin ng lahat noon pa. Kaya gusto nga namin may ID. Mananiwala naman kayo sa mga left, mga komunista. Sige. Doon kayo maniwala. May eleksyon na dadating. Doon kayo. Kasi mahaba pa to. Yan ang problema. So inaayos namin yan. Gusto ko lahat mabigyan. Ayaw kong may mamatay ni isang Pilipino na gutom. Kaya may another survey tayo. Madalian. Ang dapat yan barangay captain because that is your duty. Inyong duty yan and the mayors to determine sino yung hindi nasali sa listahan at mabigyan kaagad. May COMELEC listahan. Kayong mga flying voters noon, kung saan-saan kayo nagboto, ayan. Hindi namin malaman ngayon kung nasaan kayo. Pagtawag, wala naman kayo. So that is really a problem. It is a problem that confronts government. Problema ninyo, problema namin. But kung magdating na tayo sa laro ng sisiyan, the blame game, pag-unawa na sanin ninyo kung ano ang talagang sitwasyon, yung totoong realidad ng buhay natin. Pagka ngayon, we're distributing to 18 million low-income families. And problema nito, everybody wants to have it too. Kung naman talagang wala kang kita, wala kang trabaho, naturally I said, after a re-evaluation o revalidation, at malaman na namin, I'm sure Secretary Bautista can act immediately. Total, kunin lang naman yan. And sabi ko nga, hindi sabihin na kung wala ka ng purnada ka na. It's not that. But kung wala ka, maghintay ka, and we will come up. Alam ko, sigurado. Total, sabi nga, hindi tayo maubusan ng pera, mag-utang tayo na mag-utang, ipagbili natin lahat hanggang maubos. Tapos punta na tayo lahat sa
Amerika. Alam mo bakit ko sinabi yan? Alam mo, I'd like to address may pinapatamaan ako, ang Pilipino mismo. Pati yung mga countries that traditionally have been lukewarm or refusing to understand or causing problems for other nations, Amerika. Ngayon, ganito ang problema namin. America is part of the problem of the Filipinos now. Kasi sa karaming tinamaan sa kanila, marami ng patay, baski sino na lang, nanawagan sila, basta yung nurse, mga nurse, sige, punta kayo sa embassy, i-process nila ang visa. One day, kinabukasan, lipad ka na. So, yung tayo naman, ang task force ganito, wag kayong umalis lahat, either may gusto o wala. Kagustuhan mo, ayaw mo, dahil mangangailangan, there's no end in sight. Anong katapusan nito? Wala pa. And our numbers are increasing. From the 200 lang na ngayon, it has ballooned. Umabot na ng 4,932 cases. Ang nag-recover, 242. Ang patay, 315. Okay na to. Bakit? Hindi kami nagpapahiro. Gobyerno yon. Nag-decide na mag-lockdown tayo. So yung mga turista galing China, galing Asia, hindi na natin pinapasok. At sinira ko na kaagad. So wala nang pasahan ng sakit. Na minus. Nakita mo sa Philippines, tayo ngayon ang second. The Philippines has ang patay 315, Malaysia 76, Indonesia 373, Thailand 40, Singapore 8, Vietnam 0, Brunei 1, Cambodia 0, Myanmar 4, Laos 0. Yan ngayon. So, aya-aya ko na sa ibang lugar. Ito, ASEAN lang to. Sa ibang lugar, libo na ang patay nila. And one day, America died about, nung isang araw, 1,000. Yesterday, 2,000. Today, yesterday. Araw yan. So, ngayon, nangangailangan kayo ng nurse. Express. Kami naman dito nakakabuhan kasi wala kaming pangbigay kasing laki. So, ang mga nurse natin, naintindihan ko yan Self-preservation yan. So, kailangan magtrabaho sila. May trabaho ngayon sa Amerika. Di pupuntahan sila. Ang problema itong Amerikano. You could have relied on your own human resource. Ibig sabihin, dapat kayo umasa sana sa sariling mga tao ninyo. Ngayon, kinakaltasan mo ang Pilipinas. Pagdating ng panahon, magkulang, sorry na lang tayo. But I cannot, hindi ko sinisisi. Hindi ako galit. Wala akong emotions actually about this. But kung gusto ninyong, kayong mga nurse na Pilipino, gusto niyo magsilbi sa ibang bayan, sa ibang tao, okay lang sa akin. Ito lang tandaan mo, pagdating ng panahon, kung maghirap kami, hindi natin alam ngayon, pa-increase ng increase. First wave ba ito? So, kayo na lang mag-intindi. Wala akong... Yung sinabi ni Teddy Boy na hindi natin mapigilan ang pag-alis ng mga Filipino
to honor yung kontrata, kasi may kontrata na, impairment of obligation of contracts, at saka yung the right to travel. Ako, I'd like to take the opposite view. That itong ganito, sa ordinary times, talagang hindi kayo mapigilan. At walang makasabi sa inyo, umalis kayo, o huwag kayong umalis, tanggap kayo, magpirma ka ng kontrata. Pero alam mo, during an emergency, yung sa ibang bansa, ngayon ng China, pag sinabi ng China, para. Pag sinabi ng China, bukas. Ngayon yung Yubi, saan nanggaling doon yung itong corona, naka-lockdown. Ngayon open na sila. Open ang airport. Kasi nung sinabi ng authority na si Jinping, stay home for 59 days, naputol nila ang... Wala talagang lumalabas ni isa. Eh, alam mo naman sa China, delikado ka doon. Pag sinabing ganon ka. Pag hindi, diyan ka sa... alam mo na, it's a communist regime. I'm not trying to say that it's not a democracy. It is a communist regime at it demands total obedience. Hindi ka pwede doon magsabi, hindi. Huli ka. Dito hindi ko magawala yan kasi demokrasya, papasok ang human rights, nandiyan sila Jokno, mas marunong sa mga human rights sa mga left. Ganito ni Sarate, daldal ng intelligence fund na wala hangin. We will start giving the aid to those who are not in the list. DSWD. And again, mag-pinch hit ang DILG to help in or you divide the territory, yung iba, DILG, yung iba, DSWD. Yung mga tao na hindi nasali sa listahan. Gagastos tayo para sa Pilipino. I said, we will borrow, we will sell, pati sinong gusto yung Mount Apo, maganda yan. Iyo na yan, suluhin mo. May butas yan doon sa taas, pumasok ka. Maganda ang cave doon. Doon natatago yung mga NPS, sindihan ko yan. Yung sundalo, bubusan mo yan ng 5 drum, tapos sindihan mo. Ika nga, sabi dito, you cannot flog a dead horse. It meaning, paano mo papakainin yung kabayo kung patay na? So, hindi kayo kabayo. Just an analogy. Yung low income, that is the promise of this government that we will try to I would ask Secretary Sani to talk about this. Nauna lang ako kasi para maano ninyo. Tapos ito speech to. Hindi ako nag-i-speech ako pero istorya lang eh. Speech. Lalo tayong mamatay nito. May isa pa, yung discrimination ng mga health workers. Alam mo, pag tinamaan kayo ng COVID, didiretso kayo sa ospital, pagkagrabe na kayo. Sino nagsusugal ng buhay nila doon? Yung mga doktor pati yung health workers. Bakit ninyo total, paglabas niyan sa ospital, hoy mga gago,
Cleaned na yan sila. Naghugas na yan yung mga damit nila doon, hinubad na. Hubad lahat, walang naiwan. Panibago. So huwag ninyong i-discriminate yan. I'd like to order the police. If there's a report of somebody harassing or facing a discriminatory act, you arrest the person. Huwag mong bitawan hanggang hindi ko sinabi na bitawan. Tawagan ko lang kayo kung panahon na lalo na yung binabato yung bahay, hulihin mo, dalhin mo sa bikutan, huwag mong i-release. Ngayon, kung idemanda ka, sabihin mo, ako, ituro mo sa korte siya. Okay lang yan. Total lang. At yung sa priso naman, huwag mong pakainin. Hayaan mo magutom. Titigas ng ulo ninyo. Yung mga tao, nagsusugal na po, naghihirap, tapos ganunin ninyo. Kung ganun, huwag kayo magpa-hospital. At kayo naman mga health workers, kung nakita ninyo yung tao nagbato ng bahay ninyo, nandoon sa ospital ninyo, alam mo na. Alam mo na kung anong gawin mo. Ang isa pa dito may problema kasi yung reported na corona patients. Ang problema natin yung not reported tapos namatay sa mga bahay-bahay at hindi ninyo alam COVID pala ang, corona pala ang dahilan, o ayaw ninyong sabihin kasi hindi kayo makapagburol ng matagal o nahihiya kayo. Sa tatlong ito, ilagay mo talaga ang bayan mo sa alanganin. Kaya hindi matapos ito kung ganun. So again, it behooves upon the barangay captain to see to it that kung sino yung namatay, siguraduhin lang pagsabi, heart attack. Kasi kung walang pinagsasabi din na testing kaagad, yung pamilya mismo na yung namatayan, testing kaagad. At kung alaman ko na namatay sa corona, kunin ko yung patay, at sa gusto ni Diyos hindi, magagalit kayo sa akin, wala na rin ako magawa, trabaho ko yan, dalhin ko yan doon sa crematory, sunugin ko. Yan ang trabaho ko. Maganda pakinggan sa inyo, okay na, papasalamat ako. Ayaw ninyong umintindi, okay rin sa akin. Maligaya rin ako. Total, ito akin trabaho lang. Yan siyang cruelty. Not at this time. We need to treat the sick. We have to feed our people. And we need the frontliners, nurses, doctor, lahat, health workers, na kapagtrabaho na may kooperasyon sa inyo. Sabihin ko sa inyo, hulihin kayo, dalhin kayo sa bikutan, at huwag i-release. Hanggang ngayon hindi matapos ang COVID. Bahala kayo sa buhay ninyo. Hiningi ninyo eh. Nang itong pagkukulang, may mga medisina kasi, o yung mga kits, testing kits, na kailangan natin. Maybe Joy Concepcion will explain it to us. Tanggalin mo lang yung kanang mamatay, mayaman ka naman. Maraming pera.
Mr. President, so Sandali, tapusin ko lang itong, kunti na lang. Itong namatay, na hindi tinanggap ng 6 na hospital. I don't know if this is true. For example, there is a patient in the city of Cabanatuan who was refused admission by 6 hospitals. Alam mo, you know guys, alam ninyo mali yan. So pag totoo yan, I will really ask the Justice Department to prosecute you. Kasi alam ninyo na hindi pwede yan. Especially the government hospital. Merong gobyerno. You could have just look for a house there na o kwarto kung saan adjunct din sa ospital at sanitize na ninyo at doon ninyo nilagay. Paano yung mga Pilipino na ganun? Kaya lahat na magkasakit, heart attack, appendicitis, pumutok ang kung anong puputok dyan, pumutok yung utak, especially government hospital, my order is must accept admission. You fail on that, I will relieve all of you sa hospital. And you consider yourself suspended because the written order will follow. Itong sa swab, mayroong nga sabi hindi mabili kasi ito, ganito, kulang sa health assessment. So we do not have that certification and I cannot wait until all Filipinos die. Sabi nila, hindi daw, and there are some objections ng mga immune doctors. Look, if you have a better way of dealing with the problem, tell us, please. Kung kayong mga left, may mabuti kayong paraan, sige kayo dito. Sabihan ninyo itong mga trabahante, sila General Galvez, Sunny Dominguez, and we will accommodate you and do exactly what you would advise us to do. But if you do not have a better way of dealing with this problem, then I said, kindly step aside and keep quiet. Just like in other countries, yung iba na sumunod talaga, kagaya ng Korea, yung may disiplina na bayan, alam mo, medyo humina sila. Pero sa Amerika, kasi maraming hindi rin nagsumusunod, at Pilipinas, hindi tayo bumaba. Tumaas tayo from a few hundred to 1,000 now, 4,932 as of 4 p.m. today. Ngayon, April 13 at 4 p.m. The record stands like this. Number of cases, 4,000. Ulitin ko ito para papasok sa utak ninyo. 4,932. Ang nag-recover, 242. Ang patay, 315. Mas marami ang patay kaysa naka-recover. At yung recover na yan, it's not a recovery of 1 day, 2 days. Stay in the hospital or you stay where you are. If you are treated, you might pull through. Hindi na nahinto ito. Kasi baski, kaya ako na late kami. Yung expert ng mga taga-WHO, hindi talaga ito maputol. Maganda pa naman sana ang record ng Pilipinas because naka-lockdown tayo on time. Nasira natin yung pinto bago pumasok yung mga
mga aswang. Pero may pumupuslit yung sumusugal, pupunta na magsugal, mag-inom o kaya sa palengke. There seems to be a lack of uniformity in the matter of enforcing the distance rule, yung social distancing. Alam mo, pag hindi natin ito susunod, walang mangyari. Wala talaga mangyari. Kami dito, salita ng salita hanggang makuha rin namin ang COVID. Baka una kaming mamatay, pero hindi talaga ito makatulong sa Pilipino. Huwag munang lumabas ng bahay. Ang buong mundo, Pera sa China, doon si Hubi, doon nag-umpisa yung Hubi, nag-umpisa yung kuwan. Ngayon, ayos na sila. What a, anong tawag na ito? How would I, napakaano na, what an irony. Galing sila sa kanila, tapos sila ang nauna nag-open, okay na sila. Ganito yan, ha? Patapos na ako. Tapos, Joy, itong epidemic or pandemic, hindi ito natapos na sabihin mo yung nasa ospital, yung ginagamot ngayon, yun yung first wave. May second wave ito. Yung mga tao nung kakakahawa lang o noon sipon pa lang, tapos ginagamot na itong nauna, yung iba namatay, yung iba na lumusot, yung iba hindi pa masyado, yan ang second wave. Tapos kung naubos na yan, mayroon pa talang third wave. Ganito na lang, para maintindihan ninyo. Kung ako ang nagbibenta ng mangga, ang order ko sa mga supplier ko, bigyan mo ako ng hinog ready to eat, ready for serving. Tapos, bigyan mo rin ako yung hindi masyado hinog, yung green, yellow. Kasi pag natapos na ito, itong mga hinog na to, within 2-3 days, mahinog na rin ito, yun ang ipapasok, yun ang second. Ang third, yun yung mangga na talagang green pa. Wala pang yellow, walang kulay pa. Ito yung third wave. Pag nabenta mo na itong second wave, ito yung third. Ganon ang epidemic. Habang namamatay yung unang tinamaan, ospital, bahay, yung iba na nahawa lang, bago lang, yun sila ang second wave. Tapos yung third wave, yung panghuli. Pero paliit na yan. Yan ang ibig sabihin kung bakit kayo i-maintain ninyo ang social distancing or the distant rule. Ngayon, ang mga mayor nito, nung una kong nakita sa palengke, may tigabantay, tapos parang, sige, ikaw ang sunod, parang sa bangko, tapos nakapilaw, ikaw naman, pagpasok sa palengke, ang gawain ninyo dito, bili kayo ng trapal, mainit yan, pero you might want to use another material that is not that is heat absorbent. Palinyahin talaga ninyo. Kayong mga mayors, huwag kayong maglaro. Kasi ang ayaw ninyo mag-social distancing, mapipilitan ako puntahan kita at arestuhin kita. Ayaw kong mag-aresto ng mayor. So huwag ka magsabi, hindi, mayroon kaming batas sunod. Sa panahon ito, ang batas isa lang. Ang batas ng DOH as implemented by
Lorenzana, Anyo, Galvez, pati itong yan silang tatlo. Yun yung batas ngayon. Ngayon, kung salubungin mo yan, mapipilitan akong puntahan ka at sabihin ko sa inyo, anong klase ka? Mayroon ng binibigay na instruction. Yung iyong point of view o sarili mong paniwala, taguin mo lang yan. Punta ka doon sa pasok sa kwarto mo, kunin mo lahat sa bulsa mo yung iyong opinion, ilagay mo sa drawer mo, tapos sundin mo lang ang gobyerno. Okay tayo dyan? Mayor, governors. Ako, I am your public servant. Kayong mga mayor, bata-bata lang ninyo ako. Utosan ninyo ako kung anong gusto ninyo. Basta makapabuti sa bayan, gagawin ko. Huwag kayong mag-alala, hindi na ako politiko. Wala rin akong silbi na pag-retire ko, wala na akong gawin eh. Nandiyan na lang ako sa bahay. Hindi na ako makalakad. Kasi maglakad ako, magsabi si Hanelir, saan ka? Wala ka namang appointment, bakit ka labas ng labas? Siguro may hindi ka talaga nagkamali. Pero hindi ka naman makalabas. Away lang. Huwayin ka ng anak mo babae, magsumbong eh. Yung dada mo gusto na. Ay, pag pumurma na yung anak mo, wala na. So, huwag ninyo ako, ready to go. At sana hindi ako magpapakulong. Pero ito tatandaan ninyo, Pilipino, ayaw ko talagang kulungin kita. Baski ako dito, kinulong ako. Mabuti kayo, wala kayong gwardya. Akala mo ba maniwala itong gwardya ko? Sabihin ko yan sa alam, minsan paglitan mo, pati yung mga anak ko. Ang sagot sa amin, Sir, ang trabaho namin, hindi ikaw. Batas eh. Sinusunod lang namin ang yung inuutos ng batas sa amin. Kung ikaw gusto mo pagkamatay, hawakan ka talaga namin. Pero pag naasar kami, itutulak ka talaga namin sa Pasig. Kaya gano'n, meron ng, I cannot mention the pharmaceuticals, the giants. Pero meron na ako nakapaggumawa ng antibody. Yung antibody na hindi galing sa tao. Yung kasing yung antibody na mag-fight ang ang sarili mong antibodies, tapos ma-overwhelm na yung kalaban, yan, gawa ng katawan mo. Mukhang ito sa basa ko, wala akong ginawa, hindi magbasa, makinig, inutusan ko sila, hindi ba na marunong ng hanggang pindot-pindot lang ako. Meron ng medisina, antibody ang isang giant pharmaceuticals. Tapos naghahabulan sila. Sabi, by May, baka they would start to market it. Pabili na nila. Ang problema, sabi nga we are on the last ladder. Ang muna niyan yung mga mayaman na, kasi marami yan kailangan. So as fast as they can really manufacture or farm out the product, just retain the copyright para magtulungan sila. Kung meron na yan, tapos makita ko na ginagamit ng tao, ililift ko. Total, kung magkasakit kayo, may antibodies naman tayo mabili. Ngayon, kung wala kang mabili, problema mo na yan. Kasi tapos na yung, I will lift the quarantine. Ngayon, paglabas ninyo, ganun pa man, I would still insist
Kasi sabi ng mga scientist dito, kinig ako. Hindi yung scientist sa TV yung sasalita na personal. Sekreto, ganun pa man. Mask yung ano yung akin? Ito. Ganito. Mask. Alcohol. Pati maghugas. Hindi na yung sabon na ordinaryo. Basta soap and water. Okay na yan. Alam mo, pag nagsama lang tayo, kaya natin ito. Kunting panahon na lang. Alam ko, igit na kayo na makalabas. Pag lumabas lang itong antibody na gawa nila sa labas, parang inumin mo, parang kung baga sa bakterya pa, antibiotic, sisirain niya. Kasi itong, wag na. Para mapagsabihin, mas scientist pa ako. The nature of a COVID, gusto ko sanang baka sabihin ninyo, bakit di ka naman doktor? Bahala na ng mga doktor mag-explain.